DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Dialysis na. So, paki-explain po ano nangyari ito kay Papa mo. Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga-Poc to Barangay Layon, Digao City. Anak po ako Pilonero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa mga month of February. Yun po yung grabe na talaga siya. Parang nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkaka-difference siya sa palihi. At that time po, pumunta po sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3, March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya para lalong nanghina, nasusukain, nangingitim yung mga labi, na maga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng cream 359. Sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao, or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi pag ako naniwala, sabi ko, grabe, ang taas ng kreya ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-kreya naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa sa lab, test na naman po, kaya po thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa pati ko. Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong nurse na galing hindi makapaniwala. Canada. Sabi niya amazing. Opo, sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung magiging resulta. Kasi sabi ng doc niya, nandun sa Ligao, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung kreya? Sabi niya,
umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na ito, wala ka, Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Para kukuha sana ako ng, ano ba yung beko po nito? Request para magpa-prayer. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, talagang amazing yung result sa'yo nung mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinabako kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 na ko. lang. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Dok, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Dok. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po Madali. hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. Sa kanya sinasabi ko, kagawad sa radio, bakit kasi ng iba, gusto lang ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano, meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga maternidad, malungkot na forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing Four. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong, nung una, talaga pong nagtatubuli ako na baka naman hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napakaliksi na naman. Ang bilis na naman. Kahit sana naman nakakapunta, nakakapagmotor. Nakapagbilyar na. Andun po sa bilyaran. Maliksi po. Thanks po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing Four, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ng Master Loreto Pelojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing po na galing sa Amerika. Natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming bless po. Thank you po. Thank Kunin you. natin yung... Okay, magandang umaga sa Talbay. Ang inot po, ang mga namatian ko, purlog ang bitis ko, diabetic ko alang kawon, tapos di ako nagka-basketball. Ganyan po, kang pinunang ko sa pag-take kang ali kay Dr. Bitito, na ang dinaraman ni sa kuya na primahon, si Annabel na Toledo. Recommend na sa kuya. Kunya, ang pag-take kang bulong, 2 semana sa nanganit. So, magayon nun so response, Miracle C, Mega 1, Multi 5, Mega A. Tinawan ako kimaray na nakapag-basketball na ako niyan,
karigos na ako sa dagat. Ang iro-iro ko dito sa harong, supervise ko. Magayon ang tinaw sa kuya na spans kan mga vitamins yan, tapos yung mga bulong. Ngunyan, pasalamat ako kan niyo sa grupo ninda na nagtaw sa sa kuya di nagdara. Salamat kung pig-encourage ko man tabi ka mo. Sana dahil pagtipilan ng buhay ta. Tawan ta ki maray na yun, uga naman sa mga bulong. Mga sa sabayan ta na sana pati kita kang bulong, sabayan tamang ki sa taas sa Manladyo, kita maray pa. Isa na tabi, salamat po. Maray na hapon tabi. Ako po si Anthony Armandito Ledo. Presidente kan Pawa Manito Albay. Ang inot po, purlog ang bitis ko, diabetic ko alang kawon. Tapos, di ako nagka-basketball. Ganyan po, kang pinunang ko sa pag-take kang alik kay Dr. Bitito na dinara. Nabalitaan ko po na may nangyari po sa inyo noong Mayo 13 yata. At nabalitaan ko na kayo po ay nangyari sa yung hindi maayos. Pero bago po ang lahat ay pakilala po sa ating mga televiewers ang pangalan po ninyo, ilang taon, taga saan po kayo, at ano po ba nangyari sa inyo at paano kayo ngayon. Kasi nabalitaan ko hindi ka na makatayo, nakahiga ka na lang noong Mayo 13, several days, pero ngayon malusog na po kayo. So pakisabi lang po sa ating mga kababayan. Ako po, Salvacio Provilonia. Nakatira ako sa Mapako, Ginubatan Albay. Na ako na ako sa Banwa. Pumunta po siya sa bayan. Tapos, nung pag-uwi ko, Anong oras po kayo? mga alas 10. Tapos, Alas 10 ng umaga. tapos ang init. Sobrang init. Pag bahay, na po, malakas pa. Medyo malakas pa. Nung hapon na, hindi na, para na akong lasing. Hindi na ako talaga makalakad ng maayos. Hindi ka na makalakad ng maayos. Bandang hapon. Sabi ko, parang naano na yung dila ko, parang maluno na. Hindi ka na halos makapagsalita. Sabi ko, kaya inano ko yung dila ko. Inawakan ko, tapos inila ko. Tapos naano siya, parang nagtunog. Tapos sabi man ng asawa ko, buti paano, dalhin kita sa ospital. Sabi ko, hindi na. Natatakot nga ako. Sabi ko, kaya ko man ito. Tapos nung kinabukasan, hindi na talaga ako makatayo. Tapos Nakahiga ka na lang. Oo. Sabi ng asawa ko, umano ng missing 4 doon sa Arlie, nandoon si Dr. Doe. Tapos pumunta man doon si Ani, yung isa ko nga po, kapag ni Arlen. Yun na ng gamot. So ibig sabihin po, May 14, hindi na kayo makatayo. Hindi na. Nakahiga na lang. Oo. So May 15. Hindi. Si ang kapatid na yung apo mong isa, na si Ani, pumunta doon kay Amazing Diamond Arlen para kumuha ng Amazing 4. Po. So dumating po siya dito sa inyo, ano na pong araw? May 15 or 16? Parang 15. May 15. So pinainom po kayo ng Amazing 4. Opo. So ano po ang nangyari? Yun, parang nakagalaw na yung kamay ko. Pero kaunti. Nakagalaw na ang kamay mo. Kasi bago ka uminom ng Amazing 4, hindi na makagalaw ang kamay mo. Hindi na. Kasi na lang. Kaya na. Tapos sabi ni Ani, daw ako mag-inom. So Amazing 4, pirahan ng unang inom mo ng Amazing 4, nakagalaw na ang kamay mo. Nakagalaw na. Pagkatapos, tinuloy-tuloy kang uminom ng 4 na bisis nung May 15. Oo. So nung May 16, ano nangyari po sa inyo? Upo-upo na. Nakaupo ka na nung May 16. So, Tapos, tinuloy-tuloy ninyo ang pag-inom. After a days kang umiinom nung ikaw nakatayo, nakalakad.
nakalakad ako ng medyo maayos-ayos. Mga May 20 na. Mga May 20 na. So more or less mga after 3 days or 4 days. Yan. So nakatayo ka na, nakalakad ka na. Opo. At nakapagsalita ka na ng maayos. Nakapagsalita na. So ngayon po, May 22. Opo. So May 22 po ngayon, si nanay ito, ini-interview natin na mild stroke po siya, nakahiga na lang, hindi na makapagsalita. Ngayon po, May 22, kitang-kita po ninyo, una, nakapagsasalita na ang mas bumata pa. Ay sus, yan na. Yan na. So, amazing talaga, nanay. Bata so, si Trey. 73 si Nanay Basyon. So, hindi po ba parang nangyari sa inyo, nanay? Walang hospitalization, wala kayong ininom na synthetic drugs, pero naka-recover kayo kaagad. Ano po ang masasabi nyo nito? Nagpasalamat ako sa Missing 4, sa ikod, sa Panginoong Diyos, Yes. sa sa apo kong si Arlene, Yes. saka si Amazing ano, Diamond Arlene. si Dr. Joey. Okay, sa atin naman. Malaking pasalamat ko. So ito po mga kababayan, gustong dalhin ni tatay ang kanyang butihing asawa si Nanay Basyon nung siya po ay inatake ng stroke, pero hindi po siya nagpa-hospital, bagkos po ng Amazing 4. After 3 days po nakalakad, nakapagsalita na. Ngayon po ay pizza 22 pa lang. Nag-umpisa po ang stroke niya May 13. Kaya talaga pong it's amazing, it's unbelievable. Wala pa akong narinig ng ganyang klase na dahil sa pag-inom ng mga supplements na without synthetic medicine ay naka-recover ka agad. So ano po masasabi po ninyo? Ang Amazing 4 ay nire-recommenda mo sa inyo ating mga kababayan dito po sa Albay, sa Bicolandia, at sa lahat po ng taong nanonood. Ano po masasabi ninyo, nanay? Basta kang magtiwala sa sa Amazing 4, talagang gagaling kayo. Kailangan inumin talaga. Oo, kaya nga ako, sinusubukan ko kasi yung apo ko, nandoon siya, tindasan. Kaya gusto ko, masubukan ko sa sarili ko, para alam ko, makapagpaliwanag ako sa mga tao na magandang gamot. At saka na akin pong naalala, nanay, dati pa, last year, nung sabi mo nga, sumakit ang iyong tiyan, uminom ka rin. Pero before, ang ininom po ninyo, hindi yung Amazing 4, Mega 1 lang. Na uminom ka ng una, wala pang nangyaring maganda, pero yung pangalawang kapsula, uminom ka kagad kasi sabi ko nga, wala namang side effect, walang overdose, kasi nga po, it's natural, na gumaling ka kagad. Ayan. Diba? In just a day. Yun ang narinig ko kasi sa radyo. Opo. Dr. Joey. Kaya sabi ko, ay buti pasubukan ko. Yes. Kung nung una kong inom ng Mega 1, masakit pa. Kaya sabi ko, buti ko daw yung 5. No, 5 Tapos, nakadalawa lang ang Magaling kaya na. hindi ko na At saka may sinabi ka rin noon, last year, na si tatay naman ay galing sa pagtatrabaho. Then nung nahiga, hindi na makatayo at pinainom mo rin ng sunod-sunod. Yung una ilang kapsul ito, dalawa? Then sinundan mo uli, nakalima man siya. nakalimang kapsula. Nung nakalimang kapsula, nakatayo na. Oo. Talagang amazing, buong pamilya, kayong dalawa ay natulungan ng ating mga produkto. At ngayon nga pong lately, ay natulungan ka ng Amazing 4. Ang Amazing 4, nanay, yung pong Miracle C, Mega A, Multiplied, Mega 1. Or also known Amazing 4. So it's very powerful na talagang nakakatulong para sa ating kalusugan na once na uminom ka nito, kahit meron ka mga problema sa kalusugan,
na ikaw makaka-recover. Opo. So ito ba marirekomenda mo sa ating mga kababayan? Opo. Nasubukan ko na. Nasubukan mo na twice at nasubukan na ni tatay. Hindi na ako makapagkita sa kanila na maganda yung gamot. Mhm. Kung hindi ko nasubukan sa sarili ko, siyempre, matatakot ako magsabi ng Pero mag-inom. yung sa inyo po talaga mabigat po yung kasi stroke. Ang stroke po kasi napakahirap po yan, makarecover ka agad. Pero sa inyo, halos 3 araw, 1 araw, 4 na araw. Ngayon po 1 linggo pa lang kayo, mahigit ay magkausap na tayo ngayon. At tayo po ay napapanood ngayon ng milyon-milyon na tao sa buhay na talagang kayo ay parang hindi nagkasakit, parang nagdahilan lang. So ito po mga kababayan, si Nanay Basyon, 73 years old from Ginubatan, Albay, na nagsuffer po ng mild stroke, hindi na makatayo, hindi po makapagsalita, pero ngayon po ay hito na, nagbibigay na ng testimonya sa atin. Kaya po, at po ng ating mga kababayan, kung ano man po ang inyong problema, subukan po ninyo ang Amazing 4 from Florida, USA, sapagat ito'y totoo na nakatutulong sa ating para magkaroon po tayo ng magandang kalusugan. So panghuling salita tayo, Nanay. Panghuling salita natin. Kaya kayong mga kababayan namin, kung halimbawa mayroon kayong naramdaman, subukan ninyong uminom kayo. Ako, nakipagsubukan nung una na para makapagsalita sa mga kababayan ko na buti na susubukan ko ta. Siyempre, marunong na ako magsalita sa inyo. Kung hindi ko nasubukan, Wala ka masasabi. wala akong masasabi, matatakot man ako. Okay. Hindi ko pa nasubukan. Okay. So ngayon po nasubukan mo na, twice na ninyo nasubukan. Yung una, migawan, yung pagsakit ng tiyan mo, kayo po ay gumaling kaagad. Ngayon naman, yung Amazing 4 nung kayo po ay na-stroke. Kaya po, thanks God na binigay po sa atin ang migawan, ang Amazing 4 na galing sa play, nakakatulong para magkaroon po tayo ng magandang kalusugan. So Nanay, congratulations, God bless, take care. Salamat. Hopefully po tayo ay lalong maging masigla, malusog para maabot po natin ang edad na more than 110 years old. Salamat. Kasi po ito na po ang binigay sa atin ng dakilang Panginoon para tayo ay magkaroon ng napakagandang kalusugan at tayo po humaba ang buhay and happy po. At ito po ay binabalita namin sa lahat. Kaya subukan ninyo para mapatunayan. Maraming salamat po and God bless. Magandang hapon, Nanay. Magandang hapon man. Nabalitaan ko po na may nangyari po sa inyo noong Mayo 13 yata. At nabalitaan ko na kayo po ay may nangyari sa yung hindi maayos, pero bago po ang lahat ay magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Yes Will of the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman
noong bago mag-2020 at siya ngayon po ipinalad tayo na bumalik siya sa Bicol. Nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle C at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung nagkakilala kami 2019 yun o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing 4, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, meron akong migraine, meron akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing 4 dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing 4, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako. Kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na-COVID. Tumatawag kong aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabi niya ko kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. Naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyo? 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo. So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yun sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong mga kamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Nila namin sa ilang doktor, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinigilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God, hallelujah. Then, di ba, walay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact.
ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But nung nag-team building ka, nag-start ng Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yon, kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dadalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ako makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko. Umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas. Kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos ang ganda ng aking tulog, tapos naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking, although kahapon 3 oras kami papunta sa Pili. Kadalasan mangyari yan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon, tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako, kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun, nakagising ako, pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So, yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey, na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin. Kung ano, kasi ang dami kong maintenance. After na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano pa yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod? Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa hagdan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pag 2 araw ko pag inom itong Amazing 4 niya, iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong Amazing 4 natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ato sa pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, in ever dito sa Pilipinas, in even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo, ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing 4 na kayo gumaling, ang iyong well-being, yung nawala na yung maintenance mo, at yung strength and vitality mo talagang maganda na, at yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa atin lang, sa atin lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yun talaga, anihin pa natin itong lahat na natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number 1 na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest, pa doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance, everyday gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa konti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection naman, alam mo na ngayon.
Okay, magandang gabi sa ating mga amazing people. Kumusta po kayo? Hopefully nasa mabuti kayong kalagayan, malusog. Lalong-lalo na yung mga umiinom po ng ating amazing pour, Migawan, healthy drinks at iba pa. Ayan. Pinabati niya to ay ang ating business partner. Bago nating business partner po sa ating DGB Food Products na sila Mr. and Mrs. Yan, Jaime and Lani Gacosta ng taga ano po ito? Kalumpit, Bulacan ng Jimila Food Products. Yan. Ito po ang ating new business partner. Ang Jimila Food Products, owned and managed by Mr. and Mrs. Jimmy Gacosta. Ayan. Galing po sila dito sa atin nung isang araw. Bumalik lang kahapon sa Bulacan. At dumating ata ang kanina pa, madaling araw na. At ito ay tayo naman ay nag-order na sa kanila ngayon ng marami. Lahat ng produkto, yung pong mga all kinds of yung mga special na siomai, yung pong Japanese premium big na wala pa dito. At yung pong ating napakasarap na longganisa. Kalumpit lang gunisa ang sarap nung sweet at meron din silang garlic. Yan. Bago hopefully po next week, andito na yung bagong order natin at umorder na rin tayo kanina ng 3-door freezer. Yan, di ba? Kasi women business. Gusto nating tulungan ng ating mga kababayan na magkaroon po ng masarap, quality. Kasi ito po ang ating pong siomai, hindi po ordinary. Ang sangka po nito ay soy. Yung pong soya beans, di ba? Soy. Yeah. Ginagawa pong tokwat baboy, yan, di ba? Tokwa. Sa Tagalog, tokwa. Yung pong taho, yan, di ba? Yan po ang kanilang galing ang ingredients sa Argentina, sa abroad pa. Kasi karamihan po ang soya kasi magaling po yan sa sa heart, magaling po sa anti-cancer, magaling po sa ating katawan. It's natural. Ang flour kasi karamihan ang ginagamit po karamihan diyan po sa mga produkto ay flour, di ba? Ito po sa atin ay soy, di ba? Or yung soy ang sinasabi ko soy po yan. Okay. Parang from soybeans, di ba? Yan po ang maganda po sa atin. Kaya po nag-order tayo ng marami kanina at saka yung masarap nilang longganisa, yung garlic longganisa at saka yung sweet longganisa na ito po ay walang salitre. Ibig sabihin po natural, wala pong cancerous na carcinogen na ingredients, di ba? Kaya yung pong gustong makakain ng masarap na natural, special, di ba? Na siomai, pumunta na sa atin. At yung gustong magnegosyo, 999 lang. Pwede ka na mag-negosyante ka na. Pwede na po yan. Pwede na. At pag niluto po na ibininta ninyo yan, ay kikita na kagad kayo ng 800 pesos. Grabe. So, dahil mo pa yung nagtrabaho sa mall, di ba? Parang supervisor ka. Di ba? Yan ang kagandahan, di ba? So much for that. I thank you so much and congratulations and God bless and best wishes sa ating partnership. And this is for a lifetime partnership. Okay. So atin namang kababayan, kanina po yung mga nag-avail ng ating mga produktong Amazing for, Migawan, other products, pinagbibigyan na natin ng iba't ibang klaseng siomai. Meron po kasi yan ng pork, merong beef, may chicken, and may shrimp. Yan. Okay. So, marami po ay
Kasi sa ating kasi healthy products, kailangan healthy, di ba? Yung kanina si Madam bumalik, 15 days pa lang, meron ng improvement. Tapos yung karamihan mga baguhan, di ba? So ganun po yan. Sa mga baguhan din naman, so marami po kayong nagre-repair. Yung mga nagre-repair naman, bibigyan natin ng free products para sila makakain. Itong ating siumay, special longganisa, then later on pwede sila magnegosyo. At yun nga pong gusto magnegosyo as low as 999, pwede na silang magnegosyo. At succeeding purchases po nila dyan, ang kita is 18%, di ba? 18% na, pagkatapos pag niluto pa, ang laki pang kikitain. Panalong panalo, di ba? Okay, so dito natin tututukan sa livelihood, kasi nga po mahirap ang buhay, so dagdagan natin ang kita. Di ba? Kasi gastos ka ng gastos, wala kang pinapasok na pera, ay talagang pupulutin ka sa kangkungan. Okay po? So lahat pong may mga karamdaman, ay sinabi ko nga, ang pinaka-importante, yung unang-una si Lord Jesus Christ, pray and pray and pray. Kumain ng tama, iwasan yung mga pagkaing bawal at iwasan ng stress. Uminom ng Amazing 4 natin, Miracle C Mega Multi 5 Mega 1 or Amazing 4, di ba? Yan ang iniinom ni Doc Joey, kaya nakita po ninyo. At the age of 70, karamihan na ako, 50 lang daw. Ang lakas ko, grabe. Diba, kanina, dami kong ginawa. Kanina, maniwala kayo. Tumulong sa pagluto. Minsan ako nag-market dyan sabi ko mayroon tayong bagong siumay, special siumay na luto. Tapos yung, nag-assist ako doon kay Miss Len, doon sa mga baguhan at mga datihan ng bumili ng Amazing 4. Then meron din tayo na pamember kaninang isa dito sa ating livelihood ng ating special yung siomai and itong mga produkto nating bago na produkto ng Jimila. At ganun din po ay tayo rin nag-drive papunta doon sa binilhan natin ng Tridor na Pujidinso freezer. Yan, di ba? Tapos yun, pabili na rin tayo mga gamit-gamit dito sa atin para tuloy-tuloy na po yan. Wala na itong puknat. Then nag-order na po ako ng mga produkto natin kay sa Jimila para po next week punong-puno tayo ng produkto. 'Di ba? Para po kayo ay lahat po gusto. 1,999, meron po tayong 2,999, meron tayong 5,999. Habang lumalaki po ang inyong investment, lumalaki naman po ang discount natin. So lumalaki po ang profit natin, 'di ba? Gusto naman ninyo hawakan ninyo bawat bayan, bawat syudad. Mayroon din po tayo diyan at franchise ng Big Mac, Japanese Japanese siomai na napakaganda. Direkta po tayo diyan. Ang franchise na po natin diyan ay direkta po kay sa Jimila ay nasa 150,000, di ba? Pero ang kaganda naman po niyan, kayo po diyan sa isang syudad, kayo po ang hahawak diyan, di ba? Sa repeat purchase po ninyo dito na sa atin, di ba? Repeat purchase ninyo dito na sa atin sa DGB Food Products, Jimila Food Products dito po sa Legazpi. Diba? Napakaganda po. Hawakan na ninyo ang iba't ibang lugar para po kayo ay may magandang negosyo. Yan, okay. So dito naman po sa atin, tuloy-tuloy po tayo, may promo tayo, meron tayong parapol for every, I think 1,000 or 2,000. Ang first prize po natin, yung one set of Amazing 4 na tig-isang box po niya na worth 11,000. 11,000. Yan, di ba? Then may second prize, may third prize, may fourth prize, and so on. Di ba? Ganon din po doon sa ating so mga bumibili po ngayon ng
ating pong produkto ng mayroon po din po silang raffle. Ito pong mga bumibili ng siomai, ng longganisa, skin longganisa. Yung nagme-member po, mayroon din po silang raffle naman doon sa grocery naman po yon. Doon naman po yan sa ating pagkumain sa amin, worth 100, may grocery pong pananalunan raffle worth 2,000. Diba? So, dalawa po ang raffle natin. Diba? So, yung food products natin, kasama yung mga special longganisa natin ng siomai, may raffle for every 100, one raffle ticket. Dito naman po sa ating Miracle Health Corporation, sa Amazing 4, yung Megawa natin, yung healthy drinks natin, may raffle din po yan. Okay, para masaya po, tayo masaya lahat. Diba? Basta kayo masaya, masaya na rin po ako. Diba? By the way nga pala, yung mga kababayan natin dyan medyo nakakaluwag-luwag, pwede po tayo, may donation po kayo sa Catanduanes, kasi nagrabe po ang Catanduanes. Pwede ninyong ipadala ang inyong donation sa PBNDCGB. Pwede naman ninyo i-through sa akin. Pwedeng GCash para i-turn over natin kanina. Kanina naman nagpadala tayo doon sa DCGB ng counting donation para po naman makatulong. Ganun din po yan. Tulungan lang po. Ang buhay sa mundong ibabaw, tulungan lang po yan di ba? After all, pas marami tayong natutulungan, mas masaya po ang ating dakilang Panginoong Hesukristo. Okay po, so ganun lang po yan. Walang siraan, walang isip negative, puro positibo, puro pagmamahal, puro tulungan, ay maganda po yan. We have a very healthy environment, healthy family, healthy nation, healthy province, town, cities, ay napakaganda po yan. Okay, so bukas tayo, as early as 8 o'clock. Yan, bukas na po tayo hanggang alas 6:30. Diba? Dito po sa ating may mga problema kayo at yung po mga nag-re-repair na mga pasyente dito, na mga kliyente, diba? Mag-repair na po kayo dito sa ating mga amazing products. Makakatulong na kayo. Meron po kayong bibigyan din ko ng referral nitong siomai ng longganisa later on, diba? Okay, so yan po maganda. Basta po maganda, di ba? Kayo naman po, nag-refer din kayo namang may member dito po sa ating new business. Ito pong mga food products natin. Meron din ko yung referral. So lahat po dapat masaya. Hindi lang po masaya si Doc Joey. Lahat po tayo ay dapat masaya. Di ba? Okay po, ganun po ang gagawin natin. Puro refer lang ng refer. Gusto ng referral, i-refer ninyo sa kalusugan, meron kayong referral. I-refer naman ninyo po sa magdi-distributor, may referral din, di ba? May incentive din, di ba? Pero kailangan po natin banggitin po ninyong full name ninyo, di ba? Full name, kasi hindi namin lahat yan ma-memorize, di ba? Yan po maganda. Kasi gusto natin po maging masaya. Ganon din po sila. Yung mga pasyente natin gumaling na, nag-refer, ganon din. Lahat po yan. Manggagaling po yan sa amin, hindi po sa inyo. Dumirekta kayo sa amin, may nag-refer sa inyo, parehas din po ang bayad, wala pong dinadagdag kami dyan. Okay? Parang kami na tumatanaw ng magandang kaugalian sa ating mga kababayan na sila po ay they are doing their best. Yun nga pong binibigyan nila ng time para sila ay mabigyan nila ng pagkakataon ang kanilang mga kaibigan, kamag-anak, kapatid na malaman na mayroon palang produktong napakagaling na galing sa Amerika. Ito pong mga amazing products, itong Amazing 3, Amazing 4, Mega 1, mga healthy drinks. At ngayon, yung mga special naman natin, mga natural, made from soy, di ba? Na ito po ay magaling na produkto, natural, para maganda sa ating katawan. At iyan po ay binibigyan din po natin yun ng pagkakataon para makatulong din sa kanila. At mayroon din po akong i-announce sa inyo, nakipag-tie up na rin po ako sa Digosure. Ako mismo iniinom ko po ito. Magaling po sa buto, magaling po sa mga bones,
Magaling po yan sa ating katawan, makakatulong, di ba? Sa internet po yan, 1,199 sa akin po. Dahil po tayo direkta is 950 lang per can, di ba? Ang laki ng discount ninyo, naka-discount kayo 249 pesos. Di ba? So yan po, Digo Sure, napakagaling po yan. Iniinom ko yan sa umaga, minsan pati sa gabi iniinom ko. Ang isang can, inaabot lang sa akin yung mga 1 week, di ba? Kasi importante, healthy ka, ani mo ang pera. Kung ikaw ay lulugo-lugo, marami kang karamdaman, di ba? Sa akin, kahit ang pera ko, hindi na masyadong marami. Basta ako healthy, I'm happy, I help so many people, I'm very happy. Di ba, pag nagkukwento na dyan, Dok, ang galing na, nawala na yung bukol, Dok, yung aking nagnormal lang creatinine. Dok, yung aking UTI, okay na, wala na. Dok, yung aking pong prostate, ngayon po, isang bis na lang ako, umiinom ako, umaga na, hindi na sumasakit ang aking pantog, di ba? Dok, yung aking mata luminaw na. Nako, ang sarap sa pakiramdam, sa totoo lang, di ba? Ganun lang po yan, di ba? O kayo naman, nag-refer din kayo kasi kayo gumaling, gusto naman ninyo makatulong sa kapwa para naman sila ay gumaling, di ba? So lahat po, tulungan lang po naman yan eh. Hindi mo kailangan magsiraan, hindi po tayo ay maghihilaan pababa. Kailangan po itulak natin pataas ang bawat isa para po masaya lahat. Pag masaya lahat ang mga Pilipino, di wala pong problema tayo masyado dito sa mundong ibabaw, di ba? So, kung ano man po ang problema ninyo, for operation man kayo, may cancer man kayo, may bukol man kayo, may mataas man creatinine ninyo, mataas ang sugar ninyo, mataas ang BP ninyo, wala pong problema yan. Punta lang po kayo sa amin. Free consultation. Kanina nga, nakikinig ko sa radyo, sabi niya, ang konsultasyon sa mga espesyalista, usually mga 800. Di ba sa atin, libre. Sa mga laboratory po dyan, usually, libo-libo po yan. Sa atin, sa Quantum, nililibre ko na rin po kasi naawa po ako. Pero pag ba tayo po, kumuha nung yung resulta, yun po may bayad. Kasi may resulta na po yan eh. Mahal po ang ink, mahal po yung lahat, di ba? Mahal. Yan po ay meron ng dyan. Pero yung Quantum natin na sinisingil dati ng 100, ngayon po, dahil Christmas, pinupurgo na po namin yan. Okay, maliwanag. Kasi ang importante po, masaya. Importante, gumaling kayo. Importante, maibsan ang inyong mga paghihirap. Kanina, grabe, hindi na-stroke. Dalawang na-stroke, di ba? Hindi kakuwag nang tanggalin niya na patayuin yan, di ba? Diyan na lang sa tricycle. Ako na mismo nagpainom kanina. Kasi nakakaawa, di ba? Nakakaawa, di ba? So, yan po ang kailangan po natin pagmamahal. Kung tayo po ay nagmahal, yan po ang importante. Ang sabi ko naman sa mga clients natin, mga pasyenteng pumupunta na umiinom ng mga amazing products natin, kailangan ang commitment na talagang gusto ninyong gumaling. Di ba? Tuloy-tuloy natin. Tuloy-tuloy natin 3 months, 6 months, makita natin yan. Di ba? After 6 months, umiinom ka na halimbawa, 9 na kapsula araw-araw, pwedeng 4 na kapsula na lang. Pwedeng 3 kapsula na lang. O pwedeng 2 na lang. Maintenance. Okay, maliwanag. So, ang importante po, mayroon tayong proteksyon. Ang importante, may panlaban tayo. Pinalakas natin ang ating mga cells. Pinalakas natin mga organs natin. Pinalakas po natin ating immune system. Na natulungan po ng ating mga amazing products. Yung amazing for, namely, Miracle C, 5 klaseng natural vitamin C, Mega A, 5 klaseng mga super fruit, super antioxidant, Multi-5, 5 klaseng very powerful mushrooms for immune system support, and Mega 1 with 21 natural ingredients for overall health. Diba? So yan po, kaya po malakas ang ating katawan. Tingnan mo si Doc Joey Betito. Umiinom ako 5 kapsula karamihan. Sa umaga, 5 sa gabi. Wala naman ako Kasi nga po, ang hyper na hyper ako. Pag ako uminom sa gabi ng 5 kapsula ng Amazing 4, hindi kaya na nangyari, Amazing 5 na. Kasi po bakit 5? Ginagawa ko Miracle C 2 multi-5, 1 Mega 1. O yun ba naman, 1 Mega A, 1 multi-5, 1 Mega 1, 2 Miracle C. Kung minsan naman, 2 multi-5, 2 Mega 1. So kung ano po ang available dyan, inuman ko ng 1 basong tubig, paghiga ko niyan, tuloy-tuloy na ang tulog natin. Magising man tayo, mga alas 5 na, saka tayo iihi. Di ba? So maganda.
Diba? Siyempre, prayer muna bago matulog. Diba? Pasalamat tayo sa dakilang Panginoon dahil sa Kanya, maganda po ang ating nangyari maghapon. Diba? Meron tayong mga na-achieve na mga activities, ating pong mga nagawa throughout the day. Diba? Tayo ay protected by God. Diba? Yun pong importante. Pagpapasalamat tayo at pagdasal natin na tayo makatulog ng mahimbing. Para kinabukasan, prepared ang ating katawan para sa activities throughout the day, for the whole day, di ba? So yan po mga minamahal kong kababayan ang dapat nating gawin. Pang-araw-araw, para katulad ni Doc Joey Bitito, kahit 70 na, parang 50 anyos lang. Nakapag-programa pa na walang binabasa, walang tuloy-tuloy. Nakita ninyo, hindi nag-stammer kasi nga po ay malakas ang ating katawan. Talaga po ay talagang ang power nitong ating mga amazing products galing sa Amerika ay dinagdagan pa ng ating mga healthy foods. Itong ating mga amazing, itong mga ating special siumay, special longganisa. Ang sarap ng longganisa kanina. Matamis-tamis pero ang sarap kainin, di ba? Sabi ko nga, matagal akong dito kumakain ng galing sa palengke. Mas masarap ito. Mas mura pa. Mas mura pa. Okay. So, ganun po yan mga minamahal kong kababayan. Ang kailangan natin magmahalan. Kaya po, kung ano man, may aray man kayo, punta kay Doc Joey Bitito. Kung kayo po for operation, po muna kayo. Humanap ng maraming mga doctors, humanap kayo ng mga iba't ibang opinion, di ba? Tingnan natin kung kayo nakita ninyong talagang lahat ay for operation, ay punta muna kayo kay Doc Joey Bitito. Baka magawa natin ng paraan without operation, di ba? O, may mga bukol-bukol dyan, may mga cancer dyan, di ba? O, meron dito sa atin, cervical cancer, weekly, bumibili, di ba? Kasi employee siya, hindi naman mayaman, di ba? So, tuloy-tuloy. At ang ganda raw ng response sa kanya. Di ba? Cervical cancer po yun. Okay. So, walang imposible kay Lord. Basta unahin natin si Lord Jesus Christ. Walang imposible. Maniwala kayo. Di ba? Yan po ang aking payo sa ating mga kababayan. Kung iniisip niyo wala nang pag-asa sa atin, maraming pag-asa. Okay. Yan ang masasabi ko sa inyong lahat. So, ang ating nga palang address, ang address natin ay DGB Building, DGB Eatery, ngayon foods na, Barangay 18 Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. Kung kayong katabi rin po ng Bangko Sentral ang Iglesia ni Cristo District Office, yan, katabi po yun. Kung galing kayong Legazpi, INC muna, then Bangko Sentral sa dulo. Makikita mo sa taas ang Bangko Sentral ng Pilipinas, ang natutumbok sa kabila. Yan, across. Yan na po ang ating kulay green ang building, ang harapan. At yung katabi ay glass. Na yan nga po yung ating DGB Foods. Ay Legazpi City, ang ating numero 0917-853-8933. 0917-853-8933 or talk and text 0910-4482-598 0910-4482-598. Once again, 0910-4482-598. Remember mga kaibigan, ang magandang kalusugan ay laging tinitreasure natin at tayo po ay laging masaya. At kung ano mang inyong karamdaman, andito po ang inyong lingkod, ang Big Brother ng Sambayanan, Bicolandia, na si Doc Joey Bitito para matulungan namin kayo sa abot ng aking makakaya with the grace of God.